Now, karon sa ilalom sa karlang. Now, karon ilalom sa karlang. So, likod na ako ang swimming pool. Wow! Wow! Swimming pool. Ayan. So, ayan siya. Karlang. Na siya lingkoranan. So, pwede po niya siya kan-anan. So, while nangaligo mo diha, inyong mga gamit, pwede niyo ibutang din hita. Sorry. So, nindot kayo diria, relax kayo diria likuran, tapos hangin siya. Hangin din sa Mauni ang ilahang adults po, as long as kamulog ka muli, pwede. Mausab ni ang ilahang toddlers pool. Kung naamoy mga batang gagmay, ma-enjoy din sila sa pagligo-ligo o pag-ambak-ambak sa pool. Mausap ni ang ilahang children's pool. Kung dili ka kabalo mo lang oy, diria na lang kaligo. Nice slide. Ligo na pastor! Salumi ba? For more inquiries and reservation, please look for Judith or Roy Tinay. And of course, don't forget to subscribe to my YouTube channel for more videos. Thank you! Mauni ang ilahang big and small cottages, affordable and reasonable price. Kung sa mga gusto nga mag-overnight, pwede mo magstay diri sa Tinay, apartelle. Ug naamoy sakyanan, dako kaayo ang kaparkingan. Ug kumplito sa comfort rooms and shower areas ang resort.
You can stay here overnight basta na kay kabayad. For any occasion, naasab sila'y function hall. That's all, buddies. Thanks for watching. See you in my next vlog. Also, watch my other videos about New Bataan tourist spot.